San Fabian Beach naman dinagsa sa huling araw ng summer vacation. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Dinayo ng mga beachgoer ang dalampasigan sa barangay ni Vidal, San Fabian, Pangasinan noong Mayo 31 kasabay ng opisyal na pagtatapos ng Ligtas Sumvac 2026. Ayon sa MDRRMO, umabot sa tinatayang 30% beach capacity ang naitala sa umaga ng Mayo 31, mas mataas kumpara sa 20% noong Mayo 30. Marami sa mga bumisita ang sinamantalang huling araw ng Sumvac para mag-swimming kasama ang pamilya bago matapos ang panahon ng bakasyon. Ang naturang nationwide summer vacation security operation ay sinagawa mula Mayo 29 hanggang Mayo 31 ng PNP, MDRRMO at iba pang emergency responders sa mga beach, pangunahing kalsada, transport terminals at iba pang tourist destinations habang dagsa mga bakasyonista. Kasunod ng pagtatapos ng Sumvac, nakadagda namang magsimula ang pagbubukas ng klase para sa school year 2026 to 2027 sa Hunyo 8, 2026. Kasama mo mula rito sa IFM News, digupan ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.